Pala ang bago namin video. At bago, Ang gagawin namin? ang gagawin namin ay Magpapalagkit ng slime! Kung gusto niyo po magpalagkit, i-comment niyo lang po. bago po magsimula, may isa-shoutout muna kami. Shout out with Elvira! Terrible! Subscribe my channel. Subscribe niyo po yung channel niya. So guys, bago po pala kami magsimula, ako nga po pala si Ashley. Ako nga pala si Daphne. Kami ang The Cousins! So, eto na po yung mga slime na ginawa namin. Ito po, may tubig po, tsaka may slime. Dahil po nagpapaano po kami ng slime, nagpapaano. Ayan po, Kung gagawa po kayo ng slime, dapat po ang gamit nyo lang na sabon ay Ariel. Para po kapag po... Pangit po kasi yung iba. Opo. Kasi Nini! po... Kumanta na kayo ng buwan. Sa ilalim ng puti! Salit na to. Kumanta kayo ng buwan. Mamaya. Mamaya, ano? Suman mo. Ito po guys. Mamaya po kami Nadikit po siya. Abangan nyo po yung next naming video. Ganda-ganda po nun buwan. Opo. Ang kakantay namin guys. Susurprise ko po kayo. Yun po ang next naming Ay, video. hindi pala buwan. Kahit ayaw mo na. Yes guys. So, ito na. Ang lagkit po Ay, guys. sige, Halos nadikit po siya sa kamay. Opo, guys. Tapos- Tapos, Tapos guys, kapag Ariel po yung gamit nyo, kapag po binasaan nyo tong slime, pag ginano nyo po, may sabon. Tingnan nyo guys, nagkakasabon po siya at nadikit. Kapag po matagal na siya sa tubig, nadikit ayun po, siya. natuyo na po. Kaya, ang ganda na po. Bigay lang po to ng kaklase ko. Shoot ka naman, di naman. Ng best friend ko pala. Ito po guys. Wow! Ang lagkit po niya guys. Pagbasa po. Pero ito po. Ayan hindi po na. siya, ganyan po siya kalagkit. Ooh. Tsaka Ang pangit. shout out kay Gummy Worm Station. At shout out po pala kayo sa aking video, the MMLD Girls po. Yeah. Shout out. Meron din po pala. Kaya po ako sumama sa kanya dahil po magkapit-bahay lang po kami. At saka Na shout out. And cousin, kaya po ang video na to, ang title ay The Cousins. Ang Yeah. lagkit po guys! Sobra guys. Ayan po, sa akin lang po yung malagkit, pero sa kanya hindi. Tingnan niyo po guys. Konti lang po. Ay! Pagsaka kanyang motor, nako. Nene, wag! Tingnan niyo po. Ah! Yak! Tignan, gumanong ka, Ashley. Tingnan niyo po guys. Nakakadiri. Mapabili tayo ng anyo. Guys, magbabalik po kami. Crispin. Doon ka na nga. Ako na nga dito. Maya. Ayun. Ayos ka. Ano ba? Ay, nandiyan na pala. Sabi ko, Wala pa yung ano. Hindi kami makapag-vlog. Bakit? ayaw nga. Yung slime! Nagkaroon infection! Joke lang. O tara, laglag tayo. Wala nga ilaw, oo. Doon. Brown na ako dito. Okay. Ah! Saan tayo? Wala nga ilaw! Wag. Kung gusto mo sa taas tayo, doon tayo mag-vlog. O sa labas. Dito lang sa labas para mas maganda. Yung, hindi na pala yun, start na di ganon. Kick start na siya. Ay, hindi na ba nagagamit yan? Saan may ilaw? Gusto mo na sabihin natin. So guys, malapit na mo. So guys, Wala! Hindi. Oo nga. malapit na pong magabi. Tara po, dito po tayo ngayon. Doon. Wala tayong ilaw eh.
wala po kasi kaming ilaw. Ito nga po pala yung bahay ni Ayun po! Ayun po, hindi naman Ayun kita. Iganyan mo. Yan, Ayun ayan. po, Tapos third ayun po yung floor. bahay namin, magkapit Ayun bahay. po, ayun po. Yan po, magkapit bahay. Napakaganda po ng bahay namin. So, hanggang third floor po. So, doon na lang kasi. May, yung kamay ko po, may slime Sa mo po. doon. Wag na. Ito pa po, mga kuko ko, may slime. Tsaka po, hindi na po kami nag-slime dahil po sa lagkit niya. Kadiri po. Ayun po si Mio. Wala naman kami. Dito na lang tayo sa dito na lang po kami sa computer shop Dito na namin. lang po. Ha? Doon natin ilagay. Madilim? Oh, madilim. Dito, paano na naman yan? Dito. Ito po yung kuya ko, napakapangit. Doon lang tayo umalis. Doon lang tayo. Sa iba na lang po tayo. So guys, tingnan niyo po yung slime. Wala na po kami. Wala na po kami. Ano? Sorry po, Sa gusto taas po na po tayo kami. masyado sa madilim. Doon po kami sa taas. Para po maliwanag. Opo. Yan lang. Bubuksan ko lang po yung ilaw. Hawakan mo, Ashley. So Baba guys, mo muna yan. madilim po kasi po hindi pa po bukas yung ilaw. Ayan po guys, madilim pa po rin kahit Tignan bukas niyo yung po ilaw. ako. Tingnan niyo po si Daphne. Nakikita ka ba, Dap? Wow. Oh, wait lang po. Diyan na lang natin ilagay yung cellphone. Kasi hindi mo siya maliwanag. Okay? Dito. Okay? Hindi, paano kayo pag ganyan? Ay, hindi kita. Diyan lang. Ay, hindi po makatayo. Ito, oo. Ay, hindi. Wait lang guys, sorry po. Sorry, guys. Kailangan namin ng flashlight. Ito na po guys. Ang dilim lang po kasi po malaki. Wait lang, Ashley. Tingnan niyo po guys yung slime. Halos po may tubig tapos slime. Bumubula na po siya. Ang pangat niya na po. Guys, ang lagkit. Yan na guys. Nadikit siya ko kahit sa tao. Kahit saan guys. Tingnan niyo. Pagmasdan niyo guys. Basta po, pag napanood niyo tong video na to, pumunta po kayo sa Pasiano, Laguna. At pag may nakita po kayong tindahan na malaki at may papasok, doon po kayo pumunta. May At car dun- wash. May car wash po doon. Opo. Ito na po yung ilaw namin, guys. Papasaglit lang namin to, Ashley. Yan. Ito. Flashlight. Ay. Ayan po, guys. Ang laki po ng flashlight. Ito yung flashlight. Ay. Dapat sa taas. Or dito. Dito. Hindi. So guys, ayan na po kami. Or dito na lang kaya. Yan guys, kami nakikita niyo naman po. Ako po si Ashley. Ako po si Daphne. So tingnan niyo po yung nagawa naming slime guys. Napakapangit na. Bakit no? Tingnan niyo guys. Ooh. So guys, next naman po. Tatanggalin Goodbye guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and leave a comment. Bye. Bye guys. Bye to the flashlight. Getting me. Bye guys.